ka-idol, sa magandang araw po sa ating lahat. Siyempre po, pasalamatan ko muna po lahat po na sumusuporta po sa panila mga ka-idol. Maraming salamat po sa inyo guys na patuloy po kayong sumusuporta po kay Lods Panday at kay Ma'am Ella mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ito pala po ang dahilan mga ka-idol kung bakit po naging malungkot din po yung isa, si Ma'am Ella. Focus ka na daw sa karir mo lang. Kaya daw, mag-isa ka na lang. Magsusolo ko daw. Sabi. Mga ka-idol. Dahil po, pinapangunahan po ng mga ibang mga tao si Lods Panday. Pero bago ang lahat mga ka-idol, introduction muna tayo mga ka-idol. Alright mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ito pala po ang dahilan mga ka-idol kung bakit naging malungkot din po si Ma'am Ella mga ka-idol. Kaya pala po medyo may kaunting hindi nagkakaunawaan dahil po pinangunahan din po ng mga tao na akala nyo alam nyo po ang damdamin po at puso po ni Lods Panday. Huwag naman sanang ganun guys, na pangunahan po natin po si Lods Panday. Kasi po, syempre po, ang akala ni Ma'am Ella mga ka-idol ay magsusulo na po. Magsusulo na po si Lods Panday na wala naman siya sinasabi na ganun. Mas gusto nga ni Lods Panday na alalayan. Nakita nyo naman siguro mga ka-idol ang live kagabi. Di ba? Ang live kagabi. Ako kasi guys ngayong umaga ko lang napanood yung live ni Ma'am Ella po guys. May mga summary lang po mga kinukuha. At ang ganda po ng ginagawa ni Lods Panday mga kalodi. Dahil po kinukomfort niya yung tao. Kumbaga inalalayan niya yung tao. Sinasabihan niya na sana po ay hindi ka kumbaga yung mga basher nandiyan lang yan. Kumbaga kailangan talaga sa industriya ng ganito, mga live streaming, mga ganyan, talagang kailangan matibay ang loob po natin. Hindi lang po sa mga katulad nila Ma'am Ella po. Mga katulad po ng mga reactors po dyan na may hina ang loob. Lakasan nyo na ang loob nyo mga ka-idol. Kasi po talagang ganun talaga. Mayroon talaga mga basher at mayroon talaga mga taong papangunahan ka pa na wala ka namang sinasabing ganun. Katulad po nangyari. Di ba? Ang akala ni Ma'am Ella po ay kumbaga si Lods Panday ay nagpo-focus na po sa kanyang sariling live streaming at hindi naman niya papansinin si Ma'am Ella. Dahil po sa mga taong iyan, dahil po pinangunahan niyo po ang mga taong ito, ay ano nangyari? Naging malungkot po yung isa. Siyempre po mga lodi, kahit na bago lang po ang panila, kahit bago lang po si Ma'am Ella sa buhay po ni Lods Panday, mayroon na po silang sinagsamahan. Kahit po magkakaibigan po sila, kahit po nasa live lang po sila nagkakilala, mayroon na po silang pinagsamahan. Sana naman mga ka-idol, wag nyo naman pong pangunahan po ang bawat isa po sa kanila. Kasi po, yan po ang dahilan at yan po ang tinatawag na yan po ang dahilan, yan po magmumula yung tinatawag na magkagulo, magkakalabuan, magkakainitan hanggang sa mayroon na tuloy maiinis at mayroon na hindi mawala ng gana, malulungkot. Katulad po ng mga ibang mga live na nakikita po natin, nalulungkot po si Lods Panday kasi ganoon ang nangyari. Pero hindi naman talaga totally ganoon. Kasi nga guys, ang hirap kasi sa atin mga ka-idol, pinapangunahan agad natin yung dalawang tao. Hayaan lang muna natin sila. Kung halimbawa mayroon po silang hindi magkakaintindihan, pabayaan lang muna natin kasi aayusin naman nila yan katulad ngayon kung napanood niyo po lahat po ang live po ni Ma'am Ella mga ka-idol, nalungkot po siya kasi may mga naririnig po siya na ganito ganyan, may mga nagsilos, ganito ganyan. Wala namang ganun Wala namang ganun. Huwag yung pangunahan mga ka-idol. Kasi po, alam naman nilang ginagawa nila kasi live streaming yung mga yan Kumbaga, alam naman nila kung saan ang ilalagay nila ang sarili nila. Siyempre po, babae ito, nalulungkot po siya. Siyempre, kaya ang ginagawa ni Lods Panday, kinukomfort po si Ma'am Ella kagabi. Yung pala po ang kanilang pinag-usapan kagabi. Na huwag ka na sanang maniwala sa mga basher na yan. Kailangan tatatagan mo yung sarili mo. Kailangan lakasan mo yung loob mo. At huwag kang basta-basta maniwala. Kasi ang mga basher talaga nandiyan lang yan. Kahit nga supporters mo pwede kang ibinta. At pwede kang gawa ng kwento para naman tayo magkakaaway at magkakalabuan. Ganun po yung guys. Pwedeng kaibigan mo ang gagamitin para kayong dalawa ay magkakabanggaan, magkakainitan kayong dalawa. Katulad po ng mga live po nila ni Lods Panday at sa Ma'am Ella po, may mga basher po nandoon.
talaga andun yung basher mga ka-idol. Pero, pwede natin patulan yan at pwede din natin patulan yan. Pero, dapat nakahanda po yung damdamin natin dyan. Kailangan kasi mga lods, matibay ang loob mo. Kumbaga, sanayin mo na yung sarili mo na talaga sa industriya ng ganito, kailangan mo talaga matibay ang loob mo. Huwag kang basta-basta malungkot, masaktan sa mga sinasabi ng mga basher. Kami nga mga Lodi, kami mga reactors mga Lodi, nakalaan na kami dyan kumbaga nakahanda na kami dyan. Pag ibabash kami, okay lang sa amin. Na ibabas ako, ibabas yung ibang mga kasama ko, walang problema sa amin yun kasi nakahanda na yung sarili namin Pero, kahit na i-bash nyo kami, i-bash nyo ako, basta ang alam ko po, nasa tama po ako at hindi ko pinapangunahan yung mga idol natin, yung mga sinusuportahan po natin. Basta po, lagi lang po tayo nakasuporta. Kung halimbawa, si Panday sinusuportahan mo, nandiyan ka lang, huwag mo lang sa pangunahan. Pabayaan mo lang muna si Lods Panday at ikaw na supporters ka, nandiyan ka lang po, nakasubaybay at nakasupport sa kanya. Ganun lang muna. Huwag tayong basta-basta magsasalita na kung ano-ano. Kasi gato ganyan. Ganito kasi yun Kasi ganyan, gato ganyan. Sa Manila kasi gato ganyan kasi ginagamit lang si Lods Panday. Si Lods Panday naman, inalungkot kasi gato ganyan. Huwag naman sana muna, Lods. Kasi po, yan po ang dahilan kung bakit po nagiging mainit yung sitwasyon. Kasi marami pong mga tichiboreche Maraming inagatungan po yung mga ganun. Halimbawa, si Lods Panday, nagla-live, tapos may nagsasalita na hindi maganda roon. Ngayon, ang ginagawa ni Lods Panday, hindi lang pinapansin ni Lods Panday yan. Pero, nasasaktan si Lods Panday. Totoo yan, siyempre hindi naman bato yan Kaso nga lang, nakahanda na yung sarili niya. Natanggapin yung mga ganong salita kasi nasa live nga tayo. Ika nga, sabi nga ni Robin Padilla, ito talagang social media po, matatapang ang mga tao dyan. Sabi pa ni Robin Padilla, guys. Totoo naman talaga kasi hindi mo nakikita yung tao Yung iba dyan, gumagamit ng mga hindi totoong account Di ba? Para lang makapag-bash, para makapagsalita na hindi maganda. Opo. Pero maganda po guys, maganda po ang ginagawa ni Lods Panday kasi po, advice talaga, ang lupit. Kailangan talaga guys, pagkaganon talaga guys. Advice, comfort, at saka kailangan mong papalakasin ang loob po ng isang tao na nanghihina. Pinakamagandang ginagawa ni Panday ito, the best na ginagawa ni Lods Panday ito, na isang babae, kumbaga inaalalayan niya. Sabi pa nga niya sa kanyang sinasabi kagabi, huwag ka mag-alala, hindi kita pababayaan. At nandito lang ako para alalayan ka. Maganda po yun. Maganda po yung ginagawa ni Lods Panday. Nakaka-inspire po yun. Yan yung mga magaganda guys. Yun yung tinatawag na simpleng salita, simpleng ginagawa, pero may aral at nakaka-inspire po ng mga tao. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, hindi kailangan nating tapang at hindi kailangan natin magmura at hindi natin kailangan magsasalita ng mga masakit. Ang kailangan natin dito, kung paano natin i-deliver po ang mga salita ng mga ganda. Para naman po, may aral din yung iba na nakakarinig. Katulad po ng ginagawa ni Lods Panday, katulad po ng ginagawa natin. Kahit na nababa sila, pero hindi ko sila minumura at hindi ko sila yung tinatawag na dinadaan sa tapang. Dinadaan ko sila po sa pakiusap na maganda naman sana, kahit na wag naman sana ganun. I-respeto natin po yung mga tao. For example, yung pinagalingan ni Lods Panday, yung partner ni Lods Panday, ito nga naman ngayon, yung bagong love ni Lods Panday, respeto lang po tayo. Ganun lang po mga ka-idol. Kasi po, natural naman talaga yan, may nagsasalitang hindi maganda, pero dadaanan natin sa magandang usapan. Ganun lang po ang ginagawa ko mga Lods. Kaya sobrang proud kami sa iyo Lods Panday dahil po pinakita mo ang pagiging totoong tao mo. Kaya guys, maraming salamat din sa inyo guys dahil po patuloy din po kayo sumusuporta po sa dalawang taong ito sa pagla-live nila. Lagi nyo silang pinapanood at sinusuportahan. Siyempre po, salamat din ako sa mga OFWs po kasi nandiyan po sila palagi. At saka mga Panday Warriors of course. Siyempre po at saka salamat din po sa aking mga kasama mga Beradors. Okay guys, maraming salamat po. Isa pong magandang araw po sa ating lahat. Thank you so much guys sa walang sawa pag-support niyo po sa channel ko mga ka-idol. Kung kayo bago pala sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updating my videos. Mabuhay ka!